Sundari Production. Masundari. Ayan na ninyo guys. Ang ugot pagikan. Ay isisis ngayon. Gloves pa gloves. Ah. Papa. Cekol mana? Kaget ba nag-YouTuber o TikToker pa? No? Kamo mga taga Manila, ano palabis yung kaburit. Kung pa gani mo ni daog nagburit-burit na mo. Kami pa mga Bisaya yung bitlon. May masundri rin. Listingin yung hagit para makabalo mo. Okay, practice na. Babad lang sa trabaho. Nagulig di ka pananggot. Exercise pa. Sino manghagit ba? Uy, buy tulo laway. Taman rakas bagut-but, taman rakas istorya. Mga Bisaya yung mga giton. Yun pa nimo pisot. Sus, but-but nimo. Kaayas mga Bisaya. Masig na laway mo tulo si madugo na sumbaba. Jalan taman mga lods kay kapoy pa ko dito pananggot. Salamat. 1 minute ra pa. Ayong gabi mga lods no. Asa ta diri si Babos Lubi. Na po yung bugiro kayo karon nga nanghamon sa mga Bisaya mga lods. Pisot daw mga Bisaya si Jason Kaino. Bulak-bulak rang laway sa buang. Kinsang haw daw pag-iagi naghinambog na. Uy Jason Kaino. Mo ni si Masundari ng Davao.
bago ka magbinurit, pagbuhat sa daag-agi. Sig patakag bula-bula si mo ba. Mapildi lagi ka katawaan di kag maayo. Gusto nimo og kuya na makalaban hagita si Masundre oh. Mga lods, mukhang mag-iiba ako ng vlog sa susunod na araw. Gusto ko talagang lumaban sa ring para masubukan natin ang ating lakas na pag-iinsayo sa araw-araw na pag-akyat ng niyog at saka paglako ng isda saka pag-uuma. Gusto kong masubukan kung meron ba talaga akong lakas na lumaban. So hindi muna ako magpapakita ng muka para sa kanila. Ito lang masasabi ko sa mga hambog na mga baksingerong YouTuber yan sa Manila. Baka pagdating sa huli magkalintulad lang kayo ni Jeromel, haring bading lang pala. Puro lang kayo hike. Yung pagyayabang, puro lang kayo pagyayabang. Wala naman kayong mga binatbat sa mga Bisaya. Sumusobra na kayo. Ginawa nyo na talagang hanap buhay yung pagyayabang nyo. Saka wala pa naman kayong panalo. Utang ina kayong lahat. Sobrang yabang nyo. Bago kayo magyabang, magpakita muna kayo ng panalo. Yung mga Bisaya pa ang gusto nyong kalabanin. Ito ang lugar ko mga lods. Taga Davao. Isang Masundre nag-aakyat ng niyog. Kumukuha ng suka or tuba para mabuhay ang pamilya. Hindi ako nabuhay sa pagyayabang, nabuhay ako sa pagtatrabaho. Ang ayoko lang sa kanila, kahit tumatalsik lang ng laway, nagyayabang pa rin. Kaya sa susunod na araw mga lods, mag-iiba na ako ng vlog. Mag-iinsayo na muna ako para makalaban tayo ng boxing sa ring. Ayan mga lods, hanggang dito lang mga lods kasi magkuha pa ako ng tuba, mag-abis pa ako. Sana matalo yan Jason Kaino yan kay Pagara. Sobrang bula ng baba. Sana dumugo yan kapag ako nakalaban yan, paduguin ko yung baba, yung bunganga niyan, putang inang yan. Sobrang yabang, wala pa namang panalo. Dito lang mga lods, abang-abang sa sunod ko na vlog. Hindi muna ako magbablog sa aking pagsasanggot at paglalako ng isda. Iba-vlog ko ay ang pag-iinsayo. Salamat mga lods, hanggang sa muli. Paalam, ingat sa lahat. Masundere Production. Masundere